Hello mga mamshi! Tara, samahan nyo ako magluto ng crispy delicious chicken joy with gravy. Ayan, madali lang yan mamshi. Una mamshi, mag-prepare ng 1 kilong manok. Pagsamasamahin ang garlic powder, paprika, paminta, patis, cornstarch, harina, and lastly, ang breading mix crispy fry. Sunod, mamshi, imekos-mekos mo na. I-mix mo. Kailangan malinis ang kamay. Haha. Ayan, i-marinate ng mga 1 o 2 oras. Pwede nang magluto, mamshi. Samahin ang apoy lamang. Chicken gravy naman ang lulutuin, mamshi. Ayan, paghalu-haluin lang ang tubig, harina, toyo, chicken cubes, konting sugar, and paminta. Halu-haluin lang, mamshi, hanggang malusaw. At lutuin ito sa mahinang apoy lamang. Huwag kalimutan halu-haluin, mamshi. Ayan, mamshi, luto na po. Kain na. Thank you for watching. Bye!